tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Kathy, secretary sa isang malaking insurance firm dito sa Binondo. Napasulat ako dahil kumukunot ang noo ko sa inis. Bago ko po tuluyang mapuno pa ng wrinkles ang mukha ko, i-share ko po muna sa inyo. Baka din sakaling mabigyan niyo po ako ng payo. Ganito po kasi, sa opisina po kung saan ako nagtatrabaho, mga sekretarya ng iba't ibang ahente ang kasama ko. Dahil lagi kaming busy sa paperwork, wala talagang masyadong time para magtsikahan. Wala akong close friends sa work, kabatian at kangitian ko lang ang marami sa kanila. At isa doon si Cyril. Bago lang siya pero dahil ilang mesa lang ang pagitan namin, lagi kami nagkakasalubong. Minsan magkasunod kami sa photocopier. Minsan naman nagkakasabay kami sa elevator. Small talk lang lagi. Minsan tinanong niya ako kung pwede niya akong gawing character reference. Akala ko naman mag-a-apply lang ng trabaho o kukuha ng visa kaya sabi ko okay lang. Isang weekend, may unknown number na tumawag sa akin. Akala ko delivery rider ng online order ko kaya sinagot ko. Yung pala, collection agency. Doon ko nalaman na ginawa pala akong reference ni Cyril sa loan niya. Sinabi ko agad na hindi kami close ni Cyril at wala naman akong alam sa loan niya. Nagsorry naman yung tumawag kaya akala ko tapos na ang lahat. Pero walang katapusan, tambalang kumikinang. Sa loob lang ng isang araw, 3 magkakaibang numero ang tumatawag. Yung isa pa nga parang gusto na akong gawing assistant niya. Baka daw pwede. Sabihan ko din si Cyril na magbayad. May nag-message pa at nagsabing pupuntahan daw ako. Ayoko namang may kumatok sa apartment ko. Nakala mo ako yung may atraso. Dahil masyado na ako nakukulitan, minessage ko si Cyril at tinanong kung bakit niya ginamit ang number ko. Ang sagot niya, akala daw niya okay lang dahil magkakilala naman daw kami. Isa pa, ako daw ang una niya naalala nung nangutang siya. Mas lalo ko nainis nang sabihin niyang wag ko na lang daw sagutin yung mga tawag. Nang sabihin kong naabala na ako, siya pa yung nagtampo. Kesyo gipit lang daw siya at wag ko naman daw iparamdam na parang kriminal siya. Ipinaliwanag ko na hindi naman ako ang nangutang, pero ako ang paulit-ulit na tinatawagan at iniistorbo sa trabaho. Ang sabi ni Cyril, i-block ko na lang daw ang mga tumatawag. Nag-post pa sa social media, naparinig. Tungkol daw sa mga taong konting abala lang daw nang iiwan na. Gusto kong sagutin na hindi ko naman siya iniwanan. Ayoko lang sumama sa pangungutang. Tambalang kumikinang, pwede po ba kayong mag-suggest kung ano pong gagawin para matigil na ang panghaharas sa akin ng collection agency? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig. Kathy. Kathy! Ramdam namin yung pagkayamot mo. Correct. Ramdam na ram namin na yung inis, yamot, galit, 'di ba? Ngit-ngit, bad trip, 'di ba? Sama ng loob. Pero una sa lahat, of course, Kathy, this is a lesson. Pero ang tanong doon, may pinirmahan ka ba, Kathy? Na ano, na... Kasi ginawa siyang character reference. Wala. Diba usually pag naglo-loan, diba, character reference kita,
tapos pipirma ka doon. Kasi bakit Di ko alam. Di ba? Di ko alam. Kasi minsan may mga nagsasabi lang din sa akin yan eh. Pero usually pag sa work, parang okay lang po ba gawin kitang character reference? Oo. Nag-a-apply ako sa work. Ayan, Hindi ko alam yung mga loan na pwede may yung pirmahan. parang kilala mo ba si ganito? Nagche-check lang ng information and that's it. Pero ito, naniningil eh. Oo. So, baka nag-forge si Cyril, finorge ng signature. Kung Ayan, kailangan ng posible. signature for loans or Oo, something. ayan. Or baka hindi naman kailangan ng signature ng character reference. Kung siguro Or- baka or- yan yung mga online na ano. Oo, 'di ba? Yung mga ganun lang. Lagay ka lang ng character reference. Correct, kasi o para approve lang ka na. para lang ma-fill up yung box kasi kapag ka Oo. hindi ka naglagay doon sa box hindi magpo-push Oo, through yung kasi loan, mga ganon. Uso ngayon yan yung one-day application na, no? Ayan. Tapos approve ka. Correct, may Lagay mga- lang ang character reference ni Yan, Coliala. oo. Huwag niyo ako gagawin character reference. Marami rin akong loan. Nakakalurkay. Pero para sa akin, una sa lahat talaga, Kathy, lesson din siya on your part na and to everyone else. Minsan kasi ang dali lang nating umuo sa mga bagay-bagay without actually thinking kung ano yung pwedeng maging repercussion, Oo. pwede maging consequence, katulad nito, 'di ba, na in fairness naman to sa Cyril, tinanong ka naman niya Oo. kung pwede ka maging character reference. Oo. Ito sutil din itong si Cyril, hindi nagbigay na masyadong maraming information. Detalye tungkol pala sa Oo, loan yun. kung anong klaseng character Oo. reference, 'di ba? Kasi mahalaga yung character reference lalong-lalo na sa mga ganyang klase mga loans. Kasi na-experience ko po yan eh. May mga tumatawag po sa akin ng mga nag-loan, ng mga empleyado, ganyan. Tapos sa akin tumatawag, ako yung ginawang character reference. So serious siya eh. Kasi totoo na nga namang wala namang kinalaman din talaga yung, kunyari, yung boss. Oo. O kaya yung office mate. Pwede diba? sana kung for approval na halimbawa, Miss Nicole, kilala niyo ba to si ganito? Yan, ganyan. Yes or no? Tapos, pero yung True. paniningil, Kaya parang... nga eh. iba Kaya yun. hindi ko rin alam kung dun sa question ni Kathy, kung paano papatigilin yung pangharas ng collection agency. Oo. Hindi ko rin alam kasi ang training naman yata talaga sa mga collection na agencies is talagang, di ba, awan ko kung totoo pero sabi nung isa kong kaibigan na nag-work sa isang ganyan, hindi siya salary-based, commission-based siya. So, kaya sila daw parang nangungulit or in the terms of other people nang haharas kasi the only way na sila ay magkakaroon ng income ay kung nakapaningil sila. Oo. So, Ito- gigit-gitin, iipitin. Oh, linawin natin magkaiba po yung co-maker sa character reference. Oo, yung co-maker or Oo. collateral. Ay, ano ba? Tama, co-maker. co-maker. Collateral maker. So, pag sinabi mong character reference, alamin lang yung character mo. Sila lang yung magte-testify. Parang witness. Na Totoo nagtatrabaho ba? po ba dito? Ayan, oo, Totoo hanggang po dun ba lang. ilang taon na po siya dito sa kumpanya? Mga Oo, ganon. hindi natin alam. Baka ginawa kang co-maker nung Oo, tama. Hindi character reference. Correct. Sinabi niya lang character reference para pumayag ka, pero nilagay niya talaga co-maker. Kasi ang co-maker, kung may pipirmahan ka dyan, ikaw yung magbabayad doon sa nag-principal loan. Yan, oo. Oo. Meron kang obligasyon, Oo. ganyan. So kung ngayon, kung pinapipirma ka ng katrabaho mo na co-maker, Ay, sus. mag-isip-isip ka. Nakakalurky. Ingat lang po tayo sa mga pirma-pirma. Oo. Alam mo, dyan po tayo, minsan may mga ganyan. Ikakapahamak po natin mga kabisyo pag hindi po tayo nagbabasa, pag hindi natin inaalam, Yan. ganyan. Na oo lang tayo ng oo. Correct. Oo. Oo. Tama na, wag na tayo magpapaskam, mga kabisyo. Ha? Ay. Ayan, oo. Ngayon, kung paano titigil sa harassment yung mga collection agency, I'm not so sure kung ikaw kasi yung nilagay doon. 'Di ba? Well, siguro, isa sa mga pwede mong gawin, report mo. Yun lang. I guess. Saan niya report? Department of Sa DNR? Pwedeng Saan? DTI. DTI. Oo. Oo, okay. Oh, yan. O Mga sa ganon. NBI. O yan. Oo. Ikaw, bahala ka. Oo, pwede. Pero something dapat na Alamin i-report mo. Kasi, kumbaga, ini-invade na yung privacy mo eh. Correct. Tsaka wala ka talagang kinalaman Oo. unless nga nilagay kang co-maker. Oo, yun. Pero pwede namang ilaban yun, di ba? Kasi wala Oo. ka naman talagang kinalaman. Correct. Ganyan. Oo, kasi again, character reference, i-check lang yung character mo. Pero yung co-maker, ibang bagay yon. True. At isa pa, Kati, ha?
iwasan mo na yang taong yang si Cyril. Cyril talaga Kasi eh. ang lakas nako, budolera yan, friend. Nako na tapos yung yung tawag doon, yung siya pa yung pa-victim. Oo, gaslighting Gaslighting din si ate girl na siya pa itong hindi inintindi, gipit lang naman. Oo. Siya din naman itong bigla-bigla na lang hindi nagpaliwanag kung saan dinala yung number mo, Oo. saan dinala yung pangalan mo. Ay, sus. Ayan. Kaya next time din, pag sinabihan kang character reference, saan yan? Para saan? Totoo yan. Oo. Para saan? Bago ka pumirma, tanong ka muna. Oo. Ikaw na-experience mo na ba yan? Yung pumirma ka, pumayag ka, tapos yan, katulad ng ganitong Oo. sitwasyon. Tapos ikaw yung siningil. Ikaw yung siningil. Ikaw. Oo. Back to you. Naghahanap lang ako baka sakaling may kakampi. alam ko kagad. Baka sakaling hindi lang ako yung tanga. Baka sakaling kaming dalawa ni Cathy madagdagan ng isa pang member. Kaya ako nagtanong sa'yo, just in case, gusto mo sumama sa group namin. Kaya nga, di ba, anong unang kumbanat kay Cathy? Lesson yan. Kasi may mga taong katulad ni Nicole Ayala na nasa scam na, totoo yan na yung universe, yung mundo ay patuloy na ibabato sa'yo ang same issues and same problema hanggat hindi ka natututo mula dito. Ang laging biktima dito, kayong mga people pleaser. Mm. Kasi yung hindi ka marunong umayaw, Totoo. 'di ba? Oh, totoo yan. Yung di ka marunong. Naabuso kayo. Totoo. Pero kahit pa paano, nag-iisip na din tayo, Jess. Kasi na-realize din natin talaga, wala naman ding mga abuso, di ba? Kung walang nagpapaabuso. Correct. Diba? Walang mawi-victim kung walang victim na hindi naging matanglawin. Blind spot kasi ninyo 'yan, 'di ba? Oo. Tama. Pagka people pleaser ka, gusto mo talaga, ayaw mo talaga may masamang masasabi yung ibang tao sa'yo, mga ganyan. Oo. To the point na ikaw na inaabuso. So, Cathy, wag ka Ayan. nang... Tapos alam mo yung pagkakakwento ni Cathy, ramdam ko na yung busy siya sa trabaho. Oo. Kasi 'di ba yung description niya kay Cyril, nakakasalubong lang, Correct. magkasunod sa photocopy wala nga machine. siyang ka-close. Wala nga siyang ka-close sa sobrang dami ng ginagawa, 'di ba? Nakakainis talaga, 'di ba? Well, good luck sa pagsalag sa mga phone calls, and lagi mong tatandaan na ito message din para kay Cyril, no, yung gumawa niyan. Hindi po yung sasabihin mo na i-block mo na lang kasi obligasyon mo yun eh. Tsaka tinuturuan mo yung tao na magsinungaling pa. Totoo. Diba? Dinamay mo pa. Oo. Ginawa mo na ng character reference na hindi malinaw sa kanya yung dahilan, tapos biglang nandun ka pa dun sa part na Ayan. tinuruan mo pa, i-block mo na lang. Yan. Siguro, Cathy, isa sa mga gagawin mo, simplihan mo na, real talk mo na, at tungkol po ba ito kay Cyril? Sabihin mo, rekta. Kamo, wala po akong kinalaman dyan. Correct. Pakisabi na lang kung may kakilala pa kayong mga magko-collect. Yan, pakimarkahan na lang po. Oo. Although baka siguro, Jegs, train din yung mga collection agency Oo. na sabihin na, pagka ganyan yung sinabi, huwag kayo maniwala. Oo. Kasi baka nautusan na yan. Ayan. Ewan ko, hindi ko rin alam. Next time, mag-guest po kami ng collection agency. Tama. Para alam po namin yung galawan. Doon nga sa kilala natin sa boss natin kasi malamang ito din sa mga yung mga naniningil ka, 'di ba? Kay Boss Leo, isa sa mga problema din yan ng mga Correct. Ng mga maniningil. ng mga maniningil eh. Hindi kasi talagang Gumagawa totoo din ng eh. kwento yung sisingilin. Oo, totoo naman. At ang bilis lang kaya gumawa ng kwento. Tandaan mo, Jegs, ilang taon na tayong gumagawa ng kwento dito sa radyo. Di ba? Ang bilis lang gumawa ng kwento. Tama. Eh. Oo. Ay. Minsan iba pa yung address. Ay, totoo ka dyan. Ay, dami po talagang scammer, mga kabisyo. Ang dami pong nambubudol. Saka mag-ingat tayo. Mag-ingat po talaga Oo. tayo. At ang pambubudol po, it comes in many forms. Kung hindi ka sigurado, please ask. Correct. Tulad kaninang umaga, yung nanay ko nag-send ng screenshot ng message. Sabi niya, totoo ba to? Sabay-sabay kami magkakapatid. Scam. Ay. Do not click. Alam mo yung mga minsan nag-a-appear sa mga messages natin, click on this link kasi nanalo ka ng ganito, chu-chu-chu. Di syempre, ikaw naman na nangangailangan, super click ka naman. Ang mga scammer kasi ngayon, mga kabisyo, gumagamit na sila ng psychological attack eh. Na alam na nila, pinag-aaralan na nila, hindi na sila yung dati na Nang kamwat may kung Oo. sino lang ang targetin. ngayon talaga pinag-aaralan na nila, ginagamit na nila. So Yung mga pinag-aralan alam nila na pag people pleaser, pwede Oo. mas scam yan. Pag senior, Oo. yan. Sa panahon po kasi namin, atak lang ng Atak na atak kahit sino, kahit hindi mo ka Oo. mayaman kasi baka mayaman yan. May bago po silang curriculum. True.
Kami, tagal na po naming natapos yung course eh. Kaya hindi na natin alam. Tama. Ay, nako. Good luck sa'yo, Cathy. Sana matapos na yung mga nakaka-frustrate na phone calls na yan. Kasama mo ang kumikinang na tambalan. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!